natin yung nangyayari sa San Francisco, Santa Teresa, simula San Jose, nakadisgrasya na pala yun ng na yung nadaanan kong van, tapos single motor at saka tricycle dito Santa Teresa. Tingnan po natin guys dito kung babalikan ko lang at hindi ako nakababa kanina sa jeep. Ito po siya guys, malapit na tayo. Pangyayari kanina, ayan po kung nakikita nyo yung truck na pula. Ayan po siya guys. Grabe pa ang kanyang hubog. Ayan guys, ayan siya. Tatabi lang natin dito at ano tayo. Nariwat? Nariwat? Halig na ligaling dito siguro. Tapos kahit hindi pa natin, di ba? Discrap na nga nila eh. Ay, ito. Kung buminado doon sa nakamusik na nakatalsik yan. Oh, may nakatalsik pa dyan? Pag wariwat kayo nila sa tulong na ako dito. Rider? Ay, pwede akong kandila doon ay. Pagkadong kaantay. Ah? Pagkadong kaantay. Pagkadong Si driver kan truck. Hindi ako na kayo sa ano? Si driver kan truck. Gari yung na ano? Dahil man na ano sa driver? May mananaw? Dahil nga rin dami sa driver. Dahil so driver kang truck dyan na Ah, oh. gari na gadan ito? Kaya nila spot nga na eh. Ay yo. Masa angat mo sana nga ni sa truck. Dito ulit. Dito sila ako. Tukang ninyo. Digdi, so winariwa digdi, nagasta nga, dahil mananaw. Matikpag ka na eh. O gadan? Suminalsig nga rin dyan. Again. Talog ka tindahan ko ano binuhat may. Oh, gadan? Again. So winariwadan kay na eh? Mataba. Mababa lang. Tabot taga kanaway dito. Dito ka naman sa may sa baba. Matrabaho dyan sa tuloy pagirabahan. Ako hindi na natadawang katilis na sa ikot. Oo, uminikot, uminariwan. Ah, Ito. at sa inubertikaw kayo ni sa Lawa. Overtikaw kayo ni sa cruising Kambungga. Baka overtikaw ni sa kuya sa cruising Kambungga. Naadit nga niya ako ta pagdilig ko. Natanya ako ta intersection dahil nagminaw. Luminuntukay ni sa tulay. Idan talay na pala na preno. Sa'yo nasa ngayon ulog sa kanya din. Oh, dahil lang. Pagkahiling ko digding sunabangga na close van na sa date. Nabangga man kayo na eh. Tapos soro sa inutan nakastan sa tricycle so nakamotor. Pagabot naman digdi so nakamotor naman tapos so naka-tricycle. Pagabot kong digdi oh. Iyo na. Ay kumanahiling ko Pinanubutang inakot kong digdi. kulunaw ng kandila. Ano? Pinanubutang ng kandila. Yung sa driver kayo na eh. Winday mananaw. Matrabaho ito. Dakulong kayo ito nakakasta. Kung sa Jose. Sa manukan, pwede man
Oo. Pero pagkaon sa ano, Kasi nahali. tapos ka Kasi halit naman. Aling ligas. Kung dyan tuminaman sa ano. Baka wariwad pala, hindi nakastan to sa raw. Kita matrabaho na kanada eh. Diba pa rin daw? Kaya nagdyan sa'yo mo si Pading Dilpeng? Ha? Kaya nagdyan sa'yo mo si Pading Dilpeng? Eh, paano mo? Ay, nasa yung guys. Iyo? Ginarahi ko ta. Papasayroong ko ta maga. Para ginarahi ko to. Kanya ako nag-iuli ko. Natik sarap-saraban ang pataw kayo. Pwede ka na eh. Ang takasunurang kung sa aling ligas pa eh. Kita niya akong pangyari. Murag yan. Dito. Magang ganito tadi ako nagbiyahe. Correct.